Good evening guys. Eto, naisipan kong gumawa ng leche flan. Kasi kahapon, gumawa ako ng maha blanca. Tapos, ang ginamit ko lang is kalahati ng condense, kalahati ng ibap. So, yung natira, ginawa ko siyang leche flan ngayon. Saka nag-cameralize ako ng sugar, pero hindi siya perfect. Kasi yung unang ginawa ko kulang, kaya gumawa ulit ako ng sugar. Nag-cameralize ulit ako. Tapos ito, since half-half lang yung yung condense saka yung ibap ko, 3 egg yolk lang ang ginamit ko. Pero yung dalawang egg, buo kong nailagay. Yun, sa bala na yun na. Tapos, ayun, salain ko siya para plain yung ko pagkagawa niya. Wait lang. Sasalim ko dito. Shake ko muna. Pag-uwi ko muna. Then, direct na ito. Tansya ko lang. Kasi first time ko lang gumawa. Yung napanood ko kasi, hindi ko alam kung ilan yung ginamit niya. Pero ang ginamit niyang egg yolk. Egg yolk lang siya. 6 or 7 yung ginamit niya. Pero ako, since half lang, try ko siya na 3 egg lang. Then, since wala akong vanilla, ito na lang yung try ko tong lemon. Pero yung skin lang niya, spread lang ako ng skin. Try ko kung anong naging lasa niya. Then, sasalam na natin siya. Ayan. Oh, so. Oil na ako. Let's try. Ayan. Ilalagay natin siya dito. Ayan. Isang lutuan. And, slightly open lang siya para hindi siya mag-bubbles. So, let's see kung anong kakalabasan. After 40 minutes, let's check kung pwede na siya. Sa pamagitan ng toothpick. Oh, I think hindi pa kasi may naiiwan pa, tumutulo pa yung sa stick. Matagal pala to. So, let's wait again. Let's wait. Mahaba-haba pa. Guys, di pa rin siya luto. Oh my goodness. Ano na siya? 50 minutes na. Oh. I think,
comment down below ko na lang yung outcome ng luto ko kasi malulobat na ako. So, comment ko na lang kung perfect ba siya or better luck next time. Thank you! Bye!